Hi guys, it's Christine and this is our family budget. So, today gusto ko lang sumagot dun sa may mga comments kasi na gusto kong sagutin. At yun, actually kakarating ko lang. Sobrang busy ngayong araw na ito. Ewan ko, sobrang busy talaga. Pero hindi ako nagreklamo na busy ako kasi syempre busy, ibig sabihin we're blessed, diba? So, yun, daming blessings na dumating. So, kailangan nating magpasalamat kay Lord. 'Di ba? So, pinutol-putol ko yung mga lakad ko. Kasi kanina may meet up ako. May nag-deliver din ako ng mga items. So, yun, mga reseller ko. And, yun. Tapos, mga 11, mga 12 na ata yun, nakauwi kami dito. So, kailangan kong umuwi kasi hindi pa kami nag-lunch. Tapos yun, pinatulog ko pa yung anak ko. So later, aalis na naman ako kasi um, mag-grocery na naman ako sa aming ulam for this week. Kasi wala na kaming. So eto, may nag-comment kasi si Mr. Romeo Pascual. Sabi niya, good idea. At nag-comment siya dun sa aking envelope system na sinare. Yung paano ko nag-budget using envelope system. So, until now, yun din yung ginagamit ko. So um, sabi niya, good idea but that is not applicable to everyone who has busy work schedule and lifestyle. There are some other strategies to do budgeting. Yes, actually, iba-iba naman tayo ng pagbabudget. Pwede yung maaring yung akin iba, maaring din sa yung iba. Pero eto yung sasabihin ko guys, when it comes to budgeting, walang excuse, walang busy-busy, kasi hindi naman araw-araw ka nagbabudget. Ang pagba-budget naman guys is it's depende sa inyo kung for example, per kinsena lang yung sahod mo. So, maaari kang mag-budget ng once a week or once every quinzena or once a month. So, depende sa inyo yun. Pero ito yung sasabihin ko guys, walang excuse sa pagbabudget. Kahit gaano ka pa ka-busy, um, kailangan mo siyang gawan, magagawa mo siya ng paraan. Okay? Okay, eto, proof ko naman yun eh. Kasi, gagawin ko example yung sarili ko guys, no? Um, today, marami akong ginagawa guys, as in sobrang dami. I am a mom. So nakikita niyo naman ako, ang anak ko, hindi pa siya nag-aaral, nasa bahay pa siya. So, toddler pa siya. Yeah, toddler pa nga yun, kasi 3 years old pa naman siya. I am a wife, full-time housewife. So, nandito lang naman ako sa bahay. And I am a YouTuber. Nakikita ninyo, nag-uusap tayo. And I am also a online seller. So, lahat ng yan guys, yung mga tao nagtataka kung paano ko siya ginagawa. So, sobrang dami kong ginagawa. So, sa lahat ng mga ginagawa ko guys, dito sa bahay, it's really a rules na kailangan mag-spend, magbigay kami ng quality time sa aming hindi pwedeng, for example, hindi pwedeng mag-cellphone, hindi ako pwedeng magtinda, hindi ako pwedeng manood ng TV, pero hindi pwede talagang kung ano yung mga ginagawang kinakabisihan mo. Pag dumating yung husband ko dito sa bahay, importante sa amin yung quality time. So, pagdating sa gabi, saka pa ako magmagano sa aking mga um, pwedeng gawin pag alam mo yun, pag may complete talaga na pagkumpleto kami sa bahay, so kailangan talaga may quality time. So, importante sa akin yun. So, kailangan kong i-balance lahat yung mga ginagawa ko. So, una guys, ano ba yung ginagawa ko dito? So, busy ako, but ang ginagawa ko is minamanage ko yung time ko. So, yung tinatawag natin yung time management. So, ang ginagawa ko, kung paano ko minamanage yung time ko. Okay? Wala akong paytex. So, dito sa bahay, naglalaba, naglilinis. Lahat yan ginagawa ko, guys. Okay? Wala akong washing machine kung ano man. So, talagang naglalaba ako. So, alam mo kasi, ang dami kasing excuses pagdating sa budgeting, ang dami excuses. Kung talagang pagod ka na sa buhay mo, na parang stress na stress ka na, why not mag-budget ka, 'di ba? Parang
Hindi naman araw-araw magba-budget, eh. Once a week is enough, okay? Hindi naman siya gano'n ka-hassle mag-budget. Kailangan mo lang, um, turuan yung pera mo kung saan pupunta. Hindi yung pera mo yung tuturo sa'yo kung saan siya pupunta, 'di ba? Hindi puwedeng gano'n. So, kasi gusto ko lang linawin sa pagba-budget walang excuse talaga kahit gaano ka pa ka-busy. So, yun nga, in-example ko yung sarili ko. Ang dami kong ginagawa pero kailangan kong i-manage yung time ko. So, may schedule ako for meetups, may schedule ako sa aking mga online sa mga online na pick up. So, may schedule ako doon. So, kailangan kong i-manage lang yung time ko ng maayos, 'di ba? So, alam mo kasi, bakit mo sinasabi mo lang yung time? Usually, sa mga nakikita ko, ito yung mga problema. Wala silang time, pero may time sila mag-Facebook. Alam mo ba na usually sa atin dito may mga mommies na feeling nila busy sila, ang dami nilang ginagawa, pero actually yung oras mo is nauubos na talaga sa pag-Facebook, kung ano pa yung mga ginagawa mo sa buhay mo na hindi ko maintindihan. Alam mo, may mga tao akong nakikita na para ako yung nasasayangan sa oras nila. Kasi, inuubos din yung oras nila sa mga walang kakwento-kwentong bagay. So, para sa akin, hindi naman ako nagju-judge ng tao, no? Pero, um, ang dami kasi mga taong daming complaints sa buhay, alam mo yon. Pero nakikita mo, nakahilata lang naman dyan. Wala namang ginagawa para mag-improve yung buhay nila. So, you have no right na mag-complain kung wala ka namang ginagawa, diba? So, ayun guys. So, si Mr. Romeo, sana ay um, na ano ko yung ano mo. Pero, naiintindihan ko yung sinabi mo na, alam mo yun, iba-iba yung lifestyle. Pero, wala talaga yan sa kung gaano ko ka-busy. So, you have to make time. Kaya sa family, kahit gano'n ka ka-busy, kailangan mo magbigay ng panahon para sa family mo. So, kasi kailangan mo i-balance lahat. Hindi pwedeng focus ka lang doon sa iyong ginagawa, diba? So, ako, pag may time, uupo ako dito, mag, mag, makikipag-usap sa inyo, or yung mga ideas ko, i-share ko sa inyo, diba? So, kailangan kong balansin lahat ng yon. So, hindi pwedeng may sumobra. Kung may sumobra man, dun sa time sa family dapat, diba? So, ayan. So, I hope you guys enjoy and please do follow me sa aking Facebook at saka sa aking Instagram. So, ito man tatanong kung ano yung Facebook at Instagram ko, nakalink yun nakalagay yung link sa description box, guys. Okay? Click nyo lang yung may link doon. Okay? So, ayun. So, see you in my next video, guys. And please don't forget to subscribe and please like this video kung nagustuhan ninyo. And see you in my next video, guys. Bye-bye.